minsan sa may kalayaan tayo'y nagkatagpuan. May mga sariling gimik at kanya-kanyang hangad sa buhay. Sa ilalim ng isang bubong, mga sikretong ibinubulong. Kahit na anong mangyari, kahit na saan ka man patungo. Sa Africa, lalo na sa tribong Lango o Divina, ang mga ina ay lumilikha ng tulang inaawit upang ipahayag ang pagmamahal at pag-asa para sa kanilang anak. Sa hela ng ina sa kanyang panganay, makikita ang pagpili ng pangalan, pangarap at magandang kinabukasan na inaasahan ng ina para sa anak. Sa Araling 3.4, pag-aaralan natin ang simbolismo at matatalinghagang pananalita sa paggawa ng masining na tula. Sa huli, gagawa ka ng sarili mong tula at alamin ang pagkakaiba ng tulang tradisyonal at malayo, pati kung paano ipinapakita ng tula ang kultura ng pinagmulan nito. Ang tula ay isang anyo ng panitikan na binubuo ng mga saklong at taludtod. Bawat taludtod ay may bilang ng pantig at gumagamit ng piling salita, tayutay, simbolismo at matatalinghagang pahayag upang maging masining, madamdamin at mahindayo. Kaya't maaari itong awitin o lapatan ng himig. Sa pagsulat ng tula, mahalagang isaalang-alang ang apat na pangunahing elemento. Sukat o bilang ng pantig sa bawat taludtod. Halimbawa, sa tahimik na gabi ako'y nag-iisa. Ang pangungusap nito ay may 12 pantig na sinusukat bilang isang pangungusap. Tugma, pag-ulit o pagkakapareho ng tunog sa hulihan ng taludtod. Halimbawa, ikaw ang bituin sa langit sumikat, liwanag mo'y gabay sa aking pagtahak. Number 3, kariktan, ang kagandahan ng pagpili at pag-aayos ng mga salita. Halimbawa, sa dapit hapon ang hangin ay lihim na awit at ang bawat dampi yakap ng langit. Ang talinghaga, ito ay ang mas malalim na kahulugan o ipinapahiwatig ng tula. Halimbawa, ang puso ko'y ibon na nais lumaya. Ngayon, ipapakita namin ang kwentong Heli ng ina sa kanyang panganay. Helen ng ina sa kanyang panganay. A Song of a Mother to Her Firstborn. Isinalin sa Filipino ni Mary Grace A. Tabora. Mangusap ka, aking sanggol na sinisinta. Mangusap ka sa iyong namimilog at nagniningning ng mga mata. Wangis ng mata ng bisiring toro ni Lupeo. Mangusap ka, aking musmus na supling. Ang iyong mga kamay ay humahaplos sa akin, napuno ng tibay at tatag, bagaman yari munsik. Magiging kamay ito ng mandirigma, aking anak, kamay na magpapasaya sa iyong ama. Tignan mo't nananabik na ako'y sapulin, nagbabalak ng humawak ng panulag na matalim. Aking giliw, ngalan ng mandirigma sa'yo ilalaan at mamumuno sa kalalakihan at ika'y hahalikan sa yapak ng kaapu-apuhan. Kahit pa malaon ng naparam sa sanlibutan, ngunit lagi kong maaalala ang pagkapit mo sa akin. Maging ang paghimlay mo sa aking dibdib at ang pagsulyap-sulyap sa akin. Kapag ika'y itinanghal na gererong marangal, ako'y malulunod sa luha ng paggunita. Munting mandirigma, paano ka namin pangangalanan? Masdan ang pagbubuskala sa pagkakakilanlan. Hindi hamak na ngalan sa iyo'y ibibigay. Hindi ka rin ipapangalan sa iyong amang sinawal, sapagkat ika'y panganay. Higit kang pagpapalain ng puona at ang iyong kawan. Ikaw ba'y tatawaging hibang o kapusugan? Ikaw ba'y tatawaging waring dumi ng baka na anak ng kamalasan? Ang puoy di marapat na pagnakawan,
Sa iyo'y wala silang masamang pinapagimpan. Ika'y kanilang pinaliguan at dinamitan ng kagandahan. Ika'y binayayaan ng mga matang naglalagablab at ang pambihirang pangungunot ng iyong kilay. Ay hindi ba palatandaan na ika'y maingat nilang pinanday? Yaman ni Zeus at Aphrodite sa iyo'y kanilang inalay. At ang katalinuhang nangungusap sa iyong mga mata, maging sa iyong halakhak. Paano ka pangangalanan, aking inakay? Ikaw ba'y lahi ng iyong lahi o naiibang nilalang? Munting mandirigma, sinong anito sa iyo'y nananahan? Kaninong mapagpalang kamay ang sa aking dibdib dumadantay? Sinong yumuyungyong sa iyo't nagpapasigla ng buhay? Ikaw ba'y kanlong ng kapayapaan? Ngunit ika'y tila leopardong nasa palumpong at tumatanaw. Hayaan, sa araw na yaong iyong ibubuyangyang. Aking supling, ngayon ako'y nasa kaluwalhatian. Ngayon ako'y ganap na asawa. Hindi na isang nobya, kundi isang ina. Maging maringal, aking supling na ninanasa. Maging mapagmalaki, kaparis ng aking pagmamalaki. Ika'y magbunyi, kaparis ng aking pagbubunyi. Ika'y irugin, kaparis ng pagliyag na aking nadarama. Anak, na ibinungan ng pag-ibig ng matipunong kabiyak. Sa wakas, ako'y kahati ng kanyang puso, ina ng kanyang unang anak. Ang kanyang kaluluwa'y ligtas sa iyong pag-iingat. Aking supling, ako na sadyang sa iyo'y humulma. Sa makatuwid, ako'y minahal. Sa makatuwid, ako'y lumigaya. Sa makatuwid, ako'y kapilas ng buhay. Sa makatuwid, ako'y nagtamasa ng dangal. Iingatan mo ang kanyang libingan kung siya'y nahimlay. Tuwi ng gugunitain, yaring kanyang palayaw. Aking supling, mananatili siya sa iyong panambitan. Walang wakas sa kanyang daratal mula sa pagsipol ng iyong kabataan. Ikaw ang kanyang kalasag at sibat, pag-asa't kaligtasan sa hukay. Sa iyo siya'y muling mabubuhay, tulad ng suwi sa kalupaan. At ako ang ina ng kanyang panganay. Ika'y mahimbing, supling ng leon, nyongeza't nyumba. Ika'y mahimbing, ako'y wala nang mahihiling. Ang heli ng ina sa kanya panganay ay tungkol sa isang ina na nagpapakita ng matinding pagmamahal at pag-aalala sa kanyang anak habang kinakantahan ito. Ipinapakita nito ang pag-asa ng ina sa kabila ng hirap ng buhay. Halik kayo at makinig sa kwentong Ang Matanda at ang Batang Paru-Paro. Ang matanda at ang batang paru-paro. Isang paru-paro na may katandaan, sa lakad sa mundo ay sanay na sanay. Palibhasa'y di nasisilaw sa ilaw, binigyan ang anak ng ganitong aral. Ang ilaw na iyang maganda sa mata, na may liwanag ng kahali-halina. Dapat mong layuan, iyo'y palamara. Pinapatay bawat malapit sa kanya. Ako na rin itong sa pagiging sabik. Pinangahasan kong sa kanya'y lumapit. Ang aking napalay, palad ko pang tikis. Nasunog ang aking pakpak na lumiit. At kung ako'y itong nahambing sa iba, na di nagkaisip na layuan siya, disin ako ngayoy katulad na nila, nawalan ng buhay at isang patay na. Ang pinangaralang anak ay natakot at pinangako ang kanyang pagsunod. Subalit sandali lang sa sariling loob, ibinulong-bulong ang ganitong kutob. Bakit gayon na lang kahigpit ang bilin ng ina ko upang lumayo sa ningning? Diway ibig niyang ikait sa akin ang sa buong mundo'y ilaw na pang-aliw.
Anong pagkaganda ng kaliwanagan? Isang bagay na hindi dapat layuan. Itong matanda ay totoo nga namang sukdulan ng lahat nitong karuwagan. Akala'y isa ng elepanteng ganid, ang alinmang langaw na lubhang maliit. At kung ang paningin nila ang manaig, magiging higante ang unanong paslit. Kung ako'y lumapit na nananagano, ay ano ang sama ng mapapala ko? Kahit na nga niya murahin pa ako, ay sa hindi naman hangal na totoo. Iyang mga iba'y bibigyan ng matwid, sa kanilang gawa ang aking paglapit. Sa pananakali di masisigasig, sa nagniningningang ilaw na marikit. Nang unang sandali walang naramdaman, kundi munting init na wari pambuhay. Ito'y isang nagpapabuyo pang tunay, upang magtiwalat lumapit sa ilaw. Natutuwa pa nga't habang naglalaro, ay lapit ng lapit na di nahihinto. Sa isang pag-iwas ay biglang nasulo. Tuloy-tuloy siyang saningas nalikmo. Nang unang sandali walang naramdaman, kundi munting init na wari pambuhay. Ito'y siya pangang nagpabuyong tunay, upang magtiwalat lumapit sa ilaw. At siya'y hindi na muling makalipad, hanggang sa mamatay ang kahabag-habag. Ang ganyang parusay siyang nararapat sa hindi marunong sumunod na anak. Ang matanda at ang batang paru-paro ay tungkol sa isang batang paru-paro na naakit sa ningning at lumapit dito kahit nagsabihan ng matandang paru-paro. Nasunog ang pakpak ng bata at natutunan niya na hindi lahat ng makintab at kaakit-akit ay mabuti. Ngayon, tatalakayin naman natin ang pagsasanib ng gramatika at retorika. Talinghaga, sa madaling salita, ang tula, ang kabuuang akda at ang matalinghagang pananalita at ang mga sangkap na nagpapasining at nagpapakahulugan nito. Idioma, ilaw ng tahanan, ina, kapit sa patalim, desperado, basang sisiyo, kawawa, butas ang bulsa, walang pera, makati ang kamay, magnanakaw. Tayutay, pagtutulad o simili. Ang ngiti mo'y tila araw na nagbibigay liwanag. Pagwawangis o metaphor. Ang puso niya ay bakal, matatag at matibay. Personifikasyon. Sumasayaw ang mga dahon sa ihip ng hangin. Ang simbolismo, pusang itim, ibig sabihin ay malas. Gabi, ang kalungkutan o kawalan ng pag-asa. Bulaklak ay may simbolismong pag-ibig. Ang palay ay nagsisimbolismong pagkakumbaba at tagumpay. At ang kandila naman ay ibig sabihin ay buhay o pag-asa. Ang ating mga pinagsamahan, at kung sakaling kipitin ay laging isipin na minsan tayo